Hello, welcome back to my YouTube channel. Panibago na namang video mga viewers. Pagkatulungan lang mga viewers ng impake. Katulong na kadlaw ron. Hindi ako lang eh. Itong Manila deh. Tuwa na deh. Napo din sa Manila deh. Naan mo rin bisa. Si kinsa man order sa Manila. Botoy, biyahe nang tuwal. Ang boto, hindi ba posible Manila mo? Naatoy Manila. Ini tanan. Oh. Kamu ani biyahe. Naan ay nagsaada ni. Largo naman ni Andres. Mall. Ay mo. Wow. Siya na all. Sila ni kaputos. Seksin tos ng kuno ni kabuot. Perfect. Patrol din no. Ano man din na? Wala pa sa iri ang lola. Luya gini sa Red Doors oh. Luya gini. Yan eh. Luyahan. Sa Red Doors. Mabukang bukbasa na ako. Ano masira. Ikaw ning, tanduay ra taning. Adi ko anak. Di ko anak kay nakasyat ako tanduay gabi ni. Nyawal. Pero ginayon to so yan. Bir lagi ko yan eh. Nakasyat ako sa tanduay gabi ni. Mainit po dai. Hindi pa branch. Yan sigarilyo Winston. Oh, Winston. Yung sigarilyo Barbers. Chip ko no. Basta. Nyaw, Chip Barbers. Abi magpur. Habis Barbers. Kore malangkot. Ning. Mura mo kagpur kay Mars Barbers. 1 millionaire mo ka. Malapit na siyang na lang yung kulang. 1 millionaire. Si Uneng, 1 millionaire. Lumay lagi ni. Billards. Pa lagi ni ang ilang XL kay nahimong large. Gani. Kanya ang large nahimong XL na bali ba? Ano sa tinalian, tingnan niyo, nalipat agad sila. Right, then tungod din sa right. Di large ng XL. Right kay kayo. One millionaire si Uneng. Last lang nila. Ito ba'y kulit ko? Itong 20 ko dito. Last lang. History man to. Balik no. No. Ay wala, doon na yung barang ko, nagkakilo.
Laway-laway ning. So na. Di makuha. Lipan is in Kailan it. ito po? Pamana. 20 dos. Kabudi dito ra dito. Corona. Naham na sa uni sa kuha no. Kaiwit niyo. Wait, kato mo uno. Wala man eh. Ilang? Ah, wala na. Ah, okay na na. Ikog lang, ikog. Okay. Okay naman. Against kayo. Pwede eh. Kami ka against. Saninaan. Mura lang. Mura lang sa ka. Pilipikas sa kong kuhan gi. Bilain mo lang ako. Ano dahil kalagan pa na oh. Maon lang na. Ingo. Saan? Under sa gilid. Karton. Yan na. Pagkuhan na ka na. Ay, saan yung isap dito ko na ning? Kuha na ka may iwi. Street lang yun siya ning kay. Isa doon. Street lang yun kay. Sama ra gini sa panjud sa motor. Kung kiwi yung dagan. Kung kiwi, pulis siya mabuta. Big axe. Hindi pa yun ako. Thank you! Siya na kanimo murat ang butso gasyo-syo ugma ko kanimo kusog kaayo Yan ang mga viewers. Malapit na matapos. Maraming kakusgan. Uy! Nanunto man. Napitkan na yung napitkan. Nakalo na yung simod niya eh. Ano ka nagbuko kung suksok. ang lakas Mer Neng ganyan talaga ang buhay kaya masanay iti lang Siglak ang sawan ko ang luminay. Ruben Taglion. Gusto mo siya uban. Hinak na eh. Siglak. Sabi mo video si bata gini. Bata ba yung kaya no? Siglak siya eh. Kung ano siya. Malaki siya to. Akong kondo. Kuha na kasi kuha no. Parang titawagan na dyan. Walan. Puluan na.
Pagkapulan o pulan. Ano kasi pulan? Si pagkapulan. Bata pa! Pulan! Dito lang ako naghihintay sa iyo mapansin ang aking damdamin na para lang Ano yung ice, ne? sa'yo. Wow! Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay. Ang nais ko ay malaman mo na mahal kita. Mahal daw. Mahal ang bigas ngayon. Hindi siya mo ikan-un. Ikaw mo ikan-un. Unsa? Mukha ko na ka? Chill yan eh. Ito? Malapit na. Kung ko'y ganito, wala na yatang natitira. Duduan na ni mo ni. Wala pa. Nasa sa loob. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Hindi na nila nadarama. Ano? Hindi Ano po kay Lodo? so Neng, nakatesting na panguyab Neng. Nakatesting na panguyab. Nya, unsa may sulti sa bae? Unsa may unang sulti sa bae? Ay, testing mo kung panguyab. Di mo kapre ang tubag ko Di, sa pag panguyab mo ba, unsa may unang nga gisulti? Lang. lang. Mo naman na yung gikuan, ambot lang. Yung reply. Sa personal ganito. Yawa ko. Ano ba kasi pag may personal ba? Mo? Ano nga testing panguyab personal? Wala. Cellphone text ra. Mo? Moro na sa kuanin kanang mag-vlog kaning kanang pagpanguyab. Kung mag-vlog ka, ang pagpanguyab sa personal moro na sila. Kaya ano? Nanamay na sa bumuyab ka. Kusunada na ba na, no? Sunada na ka muyab ka. Meron ko na itong kanta ni si Edgar.
kalainan lang sa kuan. Kanang pagpanguyab ni Junjun sa iyang kuan. Daghang tao yung panguyaban. Itaw. Daghang tao. Daghang tao yung mga panguyaban doon. Ano karon pag mabati ka taghawa ko. Sige, last naman. Last na lang. Lama mo itong daghan pa wa di pati ah. Yan na yan ano. Natunaw na. Basta last na lang. Di kanta na kasi di dadak nung iya kaya. Di ko na kaya ang humanap pa ng iba. Sana all. Ikaw lang tanging sinasamba. Na. Pero na ba yung ibang bae na magpakit-cute ba? Cute niya. Cute pagid na. Check na uyab na ka. Cute bitaw. Niya po dito pag di nimo pansinod masuko. Gutay. Yeah. My gosh. May gas nga. Igok mo na kay. Bago pa nakadagko na. Pero kang bayot, panguyab yung bayot, di ba? Paano yung pagkakit? Bayot pa nguyab. Bayot pa nguyab. Serbo na. Bayot pa nguyab. Yan eh. Pero katesting ko na, naibayan ako ng uyab. Pagkatesting no. Atay ba? Nah, di ko to, pagkit ko nagasa. Pero sa kuwan, hat. Yes, sa kuwan. Ay, kasi tulay na. Tuloy na siya. Oh, lagi tayo na ito. Patay ka. Wala yung kuwan lang din. Pasaka rin. Patindog lang. Oo, time din eh. Puspikas. Ayaw, pag taka-taka nag-open ha. Ganyan mag-impact yung mga viewers, balot na balot para hindi siya masira. Hindi siya magasgasan. Ikaw ba yung email? Ha? Ikaw may email. Delete na ng email. Boom. Sarap ang kabuhok. Ayan, tinukot mo dito. Wow. Iyo lagi pa sa mga Yan ang mga viewers, saninaan pa nila. gagamitan. Usa nang kuaning gikan ang karton kay itong dalon ng kuaning. Kaya sedam. Apil pa na dire.
Dugay na ko kalamaw-lamaw ah. Daga mo tayo butong dito sa inyo. Lamaw tayo dito. Bukit. Bukit? Dito may naggamay. Pangunga may. Sa kakuan. Ha? Sa kapalde. Sa lang ito kabulig. Bukan ako. Kapag yung kat-kat na. Hindi mo nakat-kat pa kayo. Dito dito lang ako hihintay sa iyo mapansin ng aking damdamin para lang sa'yo. Wow! Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Nais ko malaman mo, ikaw ang pangingin ng buhay. Yan mga viewers, pang last na lang na. Napa oh. Ilang na empake. Muna ilang na human. Kana, muna ilang na human. Napagid. Wala mga viewers, 24 ka bundle. Na 1 ka pieces, 600 ka pieces. Wala siya mga viewers. 24 ka dinani, ka bundle, tag 25 ang sulod ani. Para na siya sa Cebu. Largo na na handos sa mga mall. Order mo na god. Order siya ba? Hira ko to ba kung mga akong video mga viewers. Salamat kayo sa paglantaw. Please subscribe. Then notification bell para lagi kayong update sa susunod kong upload na video. Bye bye na mga viewers. Oh, shout out na mo kakanto ka Gigi. Shout out na. Dali. Shout out mo. Ikaw dong kay yan human na. Shout out pala. Tapos na kami ngayon. Thank you. Shout out na ako si Kuan, Kuya JJ. Moy makuha aning kuan item. Bawi na mga viewers. Salamat kayo.